Hello, Elrule Channel. Salamat sa padamsak. Daming pang ulam. Pang sabong yan, hindi pang ulam. Tinola na yan. Lagyan tanglad. Lago tayo niyan. Magagalit ang may-ari. Pang sabong siya, hindi siya pang tinola. Usnoy! Sige, okay lang Elrule Channel. Ano lang naman, nag-try lang akong mag-LS ngayon. Mga 10 minutes, 12 minutes, mag-off na rin ako. Tinry ko lang yung signal ko kung kaya mag-live. Salamat sa pasilip. Mukhang may binabalak si Usnoy ah. Usnoy, ano yan? Don Anjo TV, andyan ka ba? Si Usnoy nagkukuha ng nyug. Usnoy! Usnoy, sungkitin mo. Huwag mong batuhin. Diyan madadala sa bato.
Huli, pero di kulong. Asa na? Wala na. Snoy! Kumuha ng panungkit. Ay, hindi pala panungkit. Ang baba naman kasi nung nyog, ba't hindi akyatin? Mautak. Snoy! Hi! Kaway! Huli ka! Huli ka, pero di kulong.